Hello everyone, welcome to the second episode of The Bad Bags. At today, gusto ko lang i-share sa inyo, galing ako ng Gilmore kahapon. Bumili ako nito sa halagang 19,500. Ang budget ko ay 20k at ang target ko lang yung una ay Ryzen 3. Pero umabot ako ngayon dito sa AMD Ryzen 5 3400G with Radeon Vega 11 graphics, 4 core, 8 threads. Tapos SSD na Western Digital 120GB and 16GB na Kingston HyperX Fury DDR4 and syempre motherboard na Gigabyte A320 S2H version 2. Gumamit ako dito ng power supply na 700 watts na Seasonic power supply at sa case naman Intelligent Micro ATX at syempre bumili na rin tayo sinamahan na rin natin ng RGB fan. Yan, kung makikita nyo yung tatlong fan na yan. So kung mapapansin nyo, wala siyang kasamang video card dahil nga mas pinili kong magkaroon ng 16GB na RAM at isa sa dahilan kung bakit hindi ko pa naman kailangan ng video card dahil naka AMD 3400 naman ako na processor. So based on my research, kaya naman niya na paganahin yung laro in decent settings na gaya ng GTA 5, NBA 2K19, CSGO or PUBG. So ayun, hindi ko na pinilit na magkaroon ng video card dahil lalagpas na ako sa budget ko na 20,000. Pwede rin naman na bumili ka na lang sa susunod. Pwede naman ulit bumili ng video card kapag nagkaroon na ng extra budget para mas makapaglaro pa ng mga games na nangangailangan ng mataas na graphic card. At shoutout niya pala sa lahat ng staff ng GJAX. Maraming salamat sa pagbigay ng magandang specs sa 20k budget ko na inabot lang ng 19,500. Ang dami ko nga pinuntahan na tindahan pero sila yung may the best na nai-offer sa akin na specs. From Ryzen 3 8GB RAM, so umabot na ako ngayon ng Ryzen 5 hanggang sa 60GB na RAM. So maraming salamat. Shoutout GJAX. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel na to, sa mga subscribers, sa mga tropa. Maraming salamat sa lahat. Abangan nyo rin yung mga susunod pa nating ipapakita sa channel na to, from motor at mga local artists at kung ano-ano pa. Yun, maraming salamat at peace.